Huy! Hello, maestro! Malami mo, itaas ang kamay, huwag kayo! Here we go! Here we go! Basa! Good morning! Morning guys! So, nata sa to ang second part sa to ang lakwat siya no? So, naami diri karon sa QC! And guys, asa may padulong? Kita ba? Mabasa ba? Mabasa ba? Try me og bad guys. Try me og sulod sa Showtime! A few moments later. So, Bangon, may kukulina ay pagulat ni mo. Palibang ko dila ba? uy, madunggan nila oh. Sa CR, ko sa Idol Studio. Lagi ko, wala ka. Sanda namin. Wala! Genki na. 1 minute, 37 seconds later. So guys, marag nangala akong kauban. So guys, welcome to bibies house. Agi lang sa mi karon na. Oh. Agi lang sa mi ha. Hinanong din sila dila sa sulod. Oo. Agi lang sa mi. Mata na ta. So, sa may makdo daw. Astahan. Hello kuya, good morning. Saan mo kagwapa? Goodness. A few moments later. Kuya, sino ba yung ganyan? Wala ko, wag mo saan. Dahil yung kilay, dito lang muna. Hindi. Saan ko yung kila? Alagad lang po yung pagsakay. Saan po malagay? Lapitan yung naka-upload dyan, yung studio tour. Tingnan nyo yung nakalagay dito, studio tour. Okay po, thank you po. Dalawa naman. Yung okay namin namin yung isa. Nakadepende sa mga nakaragin na may resource. Kung mamaya lang naman kasi. Okay po. Yung nakarag po, kumain yung kung what ang nalagay. Ulit, bakit itong pangalan ko tayo nga. Biloy. Ulit. So. Matawagin ako. Sige. Pwede pa ang lumabas ko kumain. May ganito. Kaso, ay mamaya pa. Sige to. Thank you. Okay po. Thank you. So, guys, hindi pa sure. Dili pa day sure na makasulod ni kung naday dili mga dayon silang observation dito pa may kasulod. So before May lang ang yeah. alam mo, karon
ba? 300? May bayad. So, unya pa daw mga 4-9 mabalaan. So, Sana naman makapasok ako. so ang oras karon 7 pa. So, ulat pa ta. 2 hours. Ay, 1 hour na lang dahil sobra. So, 1 eternity later. guys, kami dali sa loob sa loob ko nakita, oy. ABS-CBN Studio and ito na? In shop. Over there, my auntie is there. So, waiting kami nga tawag ko. Daw ko na. A few moments later. Sa labas. Hapit mi na kulbaan kay ipapili mi gold or silver. Mahal kayo. May na lang na ay bronze. Diba? Kabalo ka, ang pinakalas, ang pwede lang sa walk-in is 9. Tapos siya number 8, ako ang diba? What a fate. To be. Thank you, Lord. Picture. 1 minute 37 seconds later. Guys, oh, nagindi. 1 eternity later. Kaliwa. Kaliwa. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. So, namin sa kinalikuran din. Kami na Ano na, showtime. Kaliwa. A few moments later. Kainag na ako. Guys, mauna ni guys. Ayan, sama ako pamilya. Sila og libre na pagkaon. Master Shomai, look. Ay, Sira. Nag-expect ko dagan kayo ba? meron silang Sa size sa Shomai na ginakaon ni Pangs karon. Tagaan pa pud mi og milk tea. Dili mi fan og milk tea, so murag malabay lang gid siya. And bawal po daw ang food and drink sa sulod. So, put doon na lang namo ni diri. Saman? Okay, ingon ako sa mga ganina no. Yabo. Kain pod. So, imno na lang sa nato ni. Hindi makaya. 1 eternity later. Kaya man di kayo guys. Pero dili kay siya yung kanang murag lamigas. Kanang makita gid mo sila ay. Pero mas nami itong dito tabay. 1K pa kayo. Asa? Asa? Kasama ba kayo? Diba? Gold ay silver. Silver. Dito po, may nakaupo. Wala pa. Wala. Upo ka na maayos ate. Ayan. Sige po, usog na. Kapit. Sige po. So later guys. big ha. Tapos, yung execution nyo Rehearsal, dapat guys. tama. Kaliwa ako, kanan kayo. Ito yung kanan ninyo dito, di ba? Kaliwa ako. Okay. Bam, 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 bam. Showtime! Kailangan po sumigaw. Sa TV po, 4 na beses po ito ibalik-balik. Pero hanggat wala kayong energy, 100 times natin gagawin ito. Ha? Tama. O, si Tito Bebe na po. What's up, everyone? Again. Okay. In 5, 6, 7, go!
magaling yung nasa taas, di ba? Mas magaling yung nasa taas, ah. Kaya, iba talaga sa taas. Papatalo ka. Ikaw yun eh. Ayan o, hold upper. Kawawa yung bata. Practice na with Okay. Nandyan yung lyrics mamaya, tapos lahat ng tinuro ko sa inyo, yung taas kamay, sumigaw ng lagay kamay sa bibig, sumigaw ng ho. This is your show, this is your time, tapos is showtime. Yung ganun ha, kailangan malakas lahat ha. Alam niyo na, papalitan. Paano? Kung halimbawa, sa tingin ko, mas malakas yung taas. Paano mo yan? Wala kayong energy dito sa baba, automatic. Lipat! Maglakad doon, mauna na kayo dito. Mauna na kayo ha. Apat. Di ba pito kayo? Uy! 1 minute, 37 seconds later. Huy! Hello, maestro! Malabi mo, itaas ang kamay, huwag kayo! Here we go! Here we go! Basa! Ano bang lahi? Ano bang kulay? Sama-sama. Ang lakas ng boses, taas! Umulan man o lumaraw. Ayun, meron dyan! Tumaas ang volume! Ano mang hirap ng buhay? Ituloy lang ang sipan. Ito na, matabi mo! Ito na! Tayo tumalong! Tayo'y sumayon! This is your show! This is your time! Magpasikat! Showtime! Galingan nyo! Tinunusay nyo tayo! Showtime! Showtime! Basa! Hanap yaman sa sumaya. Basta't kasama ka pamilya, kahit ano pa yan kaya. Ang lakas ng iba! Pagmamahal na tunay, Lumay sa ating ang gabay. layo man na kung saan. Pangarap mo'y magkakaunta. Time around! Here we go! Hey! Tayo'y sumayon! This is your show, this is your time. Magpasikat! Hey! Showtime! Hey! Tayo'y sumayon! This is your show, this is your time. Magpasikat! Hey! Nako! Marshall! Pwesto na! Tapos everybody sa asang kamay! Wala ko narinig! Matabi mo sir! Pamba! Matabi mo sir! Party! Tingnan ko isang malakas na palakpak may kasama sila! Paano yan, Brenda? Paano yan? Ay, nire-reklamo. Practice pa lang yan! Yung mga nasa taas. Bagong tahanan ang pwede niyong mapanalunan sa huling tabanan. Kaya mag-register na gamit ang mga detalye sa inyong Class yun! House and lot yan ha. House and lot. Bagong house and lot. At ang matatanggap. Para may souvenir ka for, Oh, yeah. Hello from Mabini, Batangas! Paano, hindi ba din nakalayo? Okay, last 1 minute na lang po, last 1 minute na lang po. Patisingin lang yung Last mga 1 minute. Kaya. Bye-bye! Auto mo na! Mag-exit na ta! Let's go!
Sure na gid ni man na gyud. Wala to storya ha. Ito ba? Okay naman. Salamat po. Sunod pa ka. Kuha na ko. Okay na ang dara. Sunod na tayo mo yan. Wala lang ako. Sila ba? Going over, wala. Pagkaon. Ay, pagkaon. Kita pagkaon. Ako na balik ko na. Gitingog na ganina. So my 50. Sige. Welcome to your home. Welcome. Welcome to my home. Welcome to my home. Yeah. Pinoy Big Pangs. Siya na ko guys. Ano ba? Panuktot ba? Yeah. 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 Kayo kuya. Yeah, may pagkain kayo. Yeah. Stress to siya. Star Hunt. Sa kilid yan eh. Silingan na sila.